Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. For today's video, What's in the Box Part 2! Part 2. Pero ngayon ang gagawin namin ay challenging. Challenging yan, challenging. Okay, Wow! let's get started! Okay ang kapitan. Tama ka namin yung damat. Bilangan. Hindi! Isa-isa kami kung ano yung maulan. Ray, ulan! Ay, malapit Hindi ka wala eh. Sipit-sipit na. Diba? Okay, okay. Uli ako balak. Lalagyan ko na lahat ha. Huli rin ako. Ay! Wala ko lang ganyan! Ay, ito tayo na. Hindi po. Huwag mo tagalin sa box. Huwag mo tagalin sa box. Okay. Lagay mo na agad sa box. Lagay ko na yung box ha. Wait lang. Wait lang. Game kayo. Ang gagalaw na ko. Nakatingin ako eh. Ikaw mang... Ay! Okay. Nagalaw. Ano yan? Ay, gumalaw ka. Uy, masasira. Wait lang. Okay. Ako ba eh? Sino una? Sino una? Game. Okay. Hindi ako. Sino na una? Madaya. May gumalaw. Ikaw. May gumalaw. Puti. Okay. Jokin, ikaw. Punta may kalwala ka. Nakatarantam. Sino mauna? Si Jill na mauna. Okay. Ayoko. Si Jillian na. Ayoko. Ay, birthday siya. Ikaw yan. Ay, celebrant. Sige na. Wag mo sasabihin na kung ano muna yung Ang gabi nga, quiet lang. Wala, nangiinig dyan. Uy, wala pa man Julian. Magigising. Pagigising. Dapat tulog. Commander yan. Sige. Nakikita. Yan na. Umagal. Dali. Dali. Ay, tinitignan ni Kuya. Talikod kayo. Ayun na, nakikita namin dun. Hey. Okay. Umagal. Oh, nakapateting naman. Ayaw muna. Ayaw muna. Ayaw muna. Kaya ako na nga. Okay. Okay. Hop, hop, hop. Keep quiet. Huwag mo sasabihin yan. Ako rin. Saan? Ano to? Kapalik-kapalikas. Hindi, nakita ko eh. Kinakagat na, Pao. Kinakagat-gatan na. Sige, Ano sige. yan? Huwag ka makulay. May kulay red, may kulay red. Ano yan? Alam ko na to. Ako na. Sabihin ko na ba? O, sige. Pao, huwag mo na. Wag mo na. Ako na. O, sige, mamaya na. Ikaw na. I-secret mo yung sinano mo. Naula mo. Naula mo, Pao. Kami. Dapat nasa isip mo lang, ha? Madami yan. Madami yan. Lahat ba? Kita ko! Ay! Ay, ang daya! Hindi mo nakita. Nangangagat. Okay. Alam ko naman yan. Ito na lang. Yan na lang. Sige. Okay, abang ako. Kumikit lang. Mata na yun. Uy, madaya. Uy, yan na. Yan muna. Dali na. Pupunta ka sa labas, ha? Chelsea. Ayan na, ayan na. Ayan na. Yan. Kayo muna pala. Sige, yan muna. Totoo. Ano ba? Lumabas na. Ayan na! Ayan na! Yung buntot lumalabas na! Anak, matay ka yan na, ha? Yan. Ay, John. Iyan mo yung ano, yung... Ayun na! Yung damit mo pinapapasok. Sabi ako, ano? Nagduya niya ako eh. Uga! Nakikita ko eh. Isarado ng mata ko eh. Ay, alam ko na. Ah, wala si Silep! Nakita ko naman eh. Alam ko na. Kanina ko ba nakita? Alam mo na. Ano, Pau-Pau?
Ba't may gumagalaw kanina? Gumagalaw naman talaga sila eh. Napapano ka. Mahulog. Nahulog yung buntot. Yung buntot naman. Ayan na, ayan na. Ayan na yung buntot oh. Ayan na, Kita lumabas na oh. Kaso yung buntot. Ayan oh. Ay, ay, ay. Ay, ikaw muna. Ay, buntot, huli diba? dapat si Jillian. Oo, huli ka Jillian. Oh, sige. Kasus ko naman, Jillian oh. Ay, Kuya Piolo, yan na. Ayan, lalabas Ay, yan. pinapakita mo kay Ate Boy. Dito na lang ako. Jillian, tumalikod ka doon. Madaya ka eh. Hindi na. Ah! Nagulat sa ate Bea. Hindi ako nagulat. Gumagalaw ah. Ayan na, nabuhay na. Tutulog eh. Naman ba? Ayan, maiipit ka na yan. Iipitin Sige, ka na yan. ayan, oh, ayan Sinasabi na. ko yan, mangiipit na yan. Ayan na, ayan na. Alimango. Ay! Ako na nga! Diyos ko! Huli ka Hindi, nga eh. si Kuya Piolo muna. Kukunin ko sana. Ate Bay muna. Ay! Huli. Ah, Hoy, Jillian magka. Oh, sige. naiipit. Alam, maiipit ka dyan. Ano kaya ato? Tagal naman ni Piolo. Tagal! Wait lang kasi. Ayun, pinatay. Paano na ito? Wait lang. Ang baho niya. Tinan mo, ang baho. May sekto yung kamay mo. Bago nga. Ang ipis. Okay lang. Tagal eh. Ipis na yan eh. Kako. Hinahanap ko nga yung alam ko eh. Okay, alam ko na. Sal na. Ay, tangkay, mga kalwal nyo. Tumletong, mga kalwal nyo. Yung ano niya. Kinakabahan na Yung ako. bukol na. Ayan. Ako rin eh. Ay, Jillian, tumalikod ka. Sumisilip ka. ah. Daya-daya mo ah. Papansin naman. Hindi nga ako natatakot eh. Hindi na. Jessie! Huwag mo kayo tol. Natutulog. Ay, ayan. Ah! Arurururay. Ano ang sinabi? May aas. Wag, walang magsasalita. Ay! Jillian, tumalikod ka dun. Madaya ka ha. Sinisilip mo ha. Ano to? Alam ko na! Dali, huwag mo na akong Wala ka talaga eh. Maninit na eh. Hindi ko na, basta may kulay red. Ito kulay red to. Okay. Doon palang mali ka na. Isa lang ko na yung Jilan, ikaw na. Yan na. Birthday celebrant. Buhay na silang lahat. Kasi pinag-ahawak-hawak na sila eh. Hindi na makatulog. Hindi. May gumagalaw Mali, na. dapat hindi mo namin Kanina kasi mga tulog eh yan. Nabulabog sila eh. Natatakot ako! Paano yung takot? Wala. Dali. Eh, Kuya Piolo! Ipis! Ipis eh! Lady Bagbag! Ipis! Ayun ako si Jillian. Nagising na talaga sa butas mo. Lalo ka makaka... Nakakagpagtuway! Ayaw ko na! Game, go! Ala, ay naku, then isipit na pa mo, maka-ready na kitang away. Dilan, dali! galing sa bisyo na Tito Jason. Diyos ko, nagsilabasan na eh. Ayun, dyan, mag-ahabulin mo na nilang isa. Ayan. Yung kung inabol namin kanina doon sa kusina, yan ang nasa, ano na oh. Okay na. Ayun si Tito Jeff po. Ayaw ko na! Isis yung... Yan ang nakawala Meron kanina. ako na ano eh, pag-chupsa ng ganun parang kape. Okay na. Namatay na. Pinagagagan niya na kasi ni Piolo kanina. Ayan na! Alam mo. Okay na. Ah! Sige na, game na. Kami pa hinawakan ko kaninang mabalbon. Ayos sila ma'am. Ikaw yung pinakamatagal mo. Ay, yung nawak. Nakikita. Nakikita yung kulay, oh. Nakikita. Hindi naman niya alam. Ganyan naman talaga nun. Ikaw. Tagal naman ni Ate Julia. Tagal?
Sige, kaya mo yan! Eh, may kukusutan ni Madam. Ayusin ko muna yung langgam. Ay, langgam. Yung ano. Few minutes later. Ano niya? Wala, binabana niya ang matulog. Iyak-iyak. Wala na nga yung ipit. Ako kunin ko yung ipet. Ayoko na. Ayan, ayan na. Kinuha ko na. O, ayan, kunin mo, ayanin mo na. Wala naman hawak si Kuya Piolo. Niloloko ko. Uy, ano yun? Ayaw nga pala yung box. Joke lang. Sa school na, yun. Pasok mo. Yan. Ayoko na sasama ko. Kinuha ko na yung may ipet. Sakit. Aray, kinakagat ako. Sakit. Few minutes later. Ayoko na. Ako. Ito. Uy, lumalabas siya. Lumalabas. Lumalabas na. Dali. Uy, lumalabas. May nikal na ako kaya eh. Pati naman ako. Dali na. Sabi, baka may itsak sa'yo. Dali. Ganun mo pa sa ayan. Kasi natatak siya. May patay na. Dali. Oo nga. Eh, di sana sabi ka na parang sa dulo. Yan, nag-iba na yung posisyon ng camera eh. Dali na. Ilayo nyo dito. Basta ilayin mo. Uy, hindi na nakikita sa Ah, camera. hindi na ba? Ayan, ilayin mo ah. Ilayin mo. Ah. Nasa natin ko yung kamay mo pag naku. Eh, yung uwi mo naman. Dali na, Jit. Kaya nga. Patay na sila lahat eh, oh. Oo, ano naman. Yan ang sinasabi. May dami ko kanina eh. Yellow eh! O kaya, hawak ko na. Ayun lang pala mo, iba! Buti alam mo. Julian, oh. Julian. That's it for today's video. Share! Subscribe. Please click the notification bell for